Hello po sa inyong lahat. Pinagpalang araw po sa inyo. And today, nandito kami po para maghatid ulit ng salita ng Diyos sa inyo. And kada program na pinapanood po ninyo, ito ay makakatulong sa iyo para mapakain mo ang iyong kaluluwa. Kasi kung kumakain tayo araw-araw para lumakas yung ating katawan, we need rin na mapakain natin yung kaluluwa natin. Kasi mostly, yung ating mga dinadanas ay problemang espiritual. And kung hindi tayo strong espiritual, strong yung ating kaluluwa, ano mangyayari? Tayo ay maapektuhan ito and kaya nga humahantong sa time na yung mga tao na de-depress, yung mga tao ay nagiging hopeless. Diba? Katulad lang nung nakaraang Sunday, meron tayong event na tinawag na Life in Color. Kasi gusto ng Diyos na magkaroon ng buhay ang buhay mo. Magkaroon ng kulay ang buhay mo. Yes, ayaw ng Diyos na parabang plain o parabang walang nangyayaring maganda sa buhay mo. Gusto ng Diyos na maging maayos ang buhay mo. Yan yung plano niya para sa iyo at plano niya para sa atin. Okay? And gusto ko rin pong imbitahan kayo na umattend today sa service natin. Meron pa tayong service ng 3, ng 5, and 7:30 ng gabi. Ang araw ng Martes sa Universal Church ay araw para sa kagalingan. Kagalingan sa katawan at kagalingan sa kaluluwa. So kung ikaw ay meron kang pinaglalaban na sakit na gusto mo nang maalis sa katawan mo, marami ka na sigurong tinry na gamot, marami ka na sigurong pinuntang ospital, pero hindi ka pa rin nakakatanggap ng kagalingan. So try mo magpunta mamaya, gamitin mo yung pananampalataya mo. And then today, makaka-receive ka ng strong prayer and yung mga lingkod ng Diyos ay i-determine nila ang kagalingan mo sa iyong katawan at sa iyong kaluluwa. So huwag mong palampasin yung service natin ngayong araw na to. Okay? So magpapatugtog po ako ng kanta and after po ng kanta, magbabalik po tayo para sa isang mensahe ng pananampalataya. Ikaw ang tanging masasandalan.
problema, ikaw ay kasama. Ang iyong pangako, hindi papalya. Ang Diyos ni Abraham ang nangako, babaguhin niya ang buhay ko. Sa kaniyang salita, labis ang tiwala. Sa buhay ko ay makikita ang Diyos ni Abraham ang nangako, babaguhin niya ang buhay ko. Sa kaniyang salita, labis ang tiwala. Sa buhay ko ay makikita. Handa akong harapin lahat ng suliranin, pagkat ang salita mo ay nasa akin. Ang buhay ko nasa iyo, hindi ka nagbabago. Ikaw ang Diyos, ang siyang nagligtas sa akin. Ang Diyos ni Abraham ang nangako, babaguhin niya ang buhay ko. Sa kaniyang salita, labis ang tiwala. Sa buhay ko ay makikita ang Diyos ni Abraham ang nangako, babaguhin niya ang buhay ko. Sa kaniyang salita, labis ang tiwala. Sa buhay ko ay makikita. Si Marjorie, bata pa lang ako ay mayroon na akong depression dahil hindi ko naramdaman yung pagmamahal at pag-aalaga ng mama ko sa akin. Palagi akong sinasaktan physically at pinagsasabihan po ng hindi maganda. At one time dahil sa galit niya sa akin, nasumpa niya ako na hindi daw maging maganda yung magiging buhay ko. At sa tahanan namin ay magulo dahil yung parents ko ay palaging nag-aaway. Halos araw-araw po may sigawan sa bahay namin. Lumaki ako na ganun yung tahanan namin magulo. At muntikan na rin maghiwalay yung parents ko noon, kaya naka-apekto din po yun sa amin na mga anak nila. Nung magdalaga na ako, naisipan ko na pumasok sa relationship dahil naghahanap ako ng pagmamahal at nagkaroon ako ng asawa at mga anak. Pero hindi rin nagtagal yung relationship namin, naghiwalay din kami nang hindi ko alam kung sa anong dahilan, kasi hindi naman kami nag-away. Nabalitaan ko na lang na may kinakasama na siyang iba. Simula no, nagdulot talaga ng matinding kalungkutan yung mga nangyari sa amin. Nagkaroon ako ng bisyo sa sugal, pag-iinom ng alak, at pagkakaroon ng iba't ibang relationship. Sa nakapag-abroad po ako, daladala ko po yung mga bisyo na yon. At hindi rin naging maganda yung buhay ko doon kasi pinagsisilosan ako ng anak ng amo ko na
muntikan ng ikakapahamak ng aking buhay. Pero tiniis ko yung hirap doon dahil natatakot akong umuwi sa Pilipinas na walang trabaho dahil breadwinner po ako. Kaya tiniis ko yung hirap na mga pinagdaanan ko doon hanggang sa tumagal ako doon ng 10 taon. Nagkaroon din ako ng mga sakit doon sa abroad dahil sa sobrang depressed. Mayroon akong breast tumor. Mayroon din akong insomnia. Nagtingin ako sa cellphone ko sa YouTube kasi may nahanap ako. Pero yung lumabas ay ang programa ng isang pastor ng simbahan. Nang pinanood ko yon, narinig ko yung patungkol sa Diyos at narinig ko yung about sa ikapo at kung paano gagamitin yung pananampalataya. Yung pananampalatayang supernatural. Then nag-promise ako kay God na pag nakauwi ako, hahanapin ko yung simbahan at araw-araw ako magsisimba. Mga ilang buwan lang nakauwi ako ng Pilipinas. Una kong ginawa ay hinanap ko yung simbahan at tatagpuan ko yon. Then ginawa ko kung ano yung ipinangako ko sa Diyos. Araw-araw ako nagsisimba at ginamit ko yung mga natutunan ko. Sumali ako sa maraming campaign pero hindi ko ibinibigay sa Diyos yung hinihingi niya. Yun ay ang relationship ko sa boyfriend ko. Ang ginagawa ko lang sakripisyo ay yung kaya ko lang gawin. Pero yung hinihingi ng Diyos, kahit na inusig na ako ng konsensya ko na bitawan yung relationship na yun, pero hindi ko sinusuko sa Diyos dahil wala kong lakas, hindi ko kaya na bitawan yung... Habang tumatagal ako sa simbahan, hindi pa rin nawawala yung kalungkutan sa loob ko kasi wala sa akin yung banal na espiritu. Nagkaroon ng matinding problema sa pamilya namin. Yung mama ko ay nagkaroon ng malubhang sakit na labis na ikinalungkot ng buong family namin. At yung ipon ko ng 10 taon sa abroad ay unti-unting nauubos. Hindi ko na alam yung gagawin ko nung time na yon. Kaya sakto din nagkaroon ng Campaign of Israel. Sa campaign na yon, ginrab ko talaga yung opportunity na makasali dahil wala na eh, bagsak na yung buhay ko. Hindi ko na alin-alam yung gagawin ko at mayroon pa akong kaisipang magpakamatay noon dahil sa daming problema na kinakaharap. Nag-decide ako sumali. Sinabi ng Diyos sa akin na mag-wholesale ako. At sa umpisa pa lang ng pagtinda ko ay marami ng customer ang bumili. At yung sales ko na yun din yung hiningi ng Diyos na nasakripisyo ko sa pinansyal. Unti-unti kong tinalikuran yung bisyo ko, yung pag-iinom. At isa sa hinihingi talaga ng Diyos sa akin ay yung relationship. Nagsakripisyo din ako spiritual. Nagme-meditate ako ng salita niya. Araw-araw akong nagsisik ng presensya niya. At nagpa-fasting din po ako. And kahit ano man yung ginagawa ko, palagi ko siyang kinakausap sa isipan ko. At kapag nasa bahay ako, hinahanap ko yung presensya niya tuwing madaling araw. At salamat sa Diyos dahil hindi niya ako binigo. Natanggap ko yung banal na espiritu. At ngayon, nakatanggap ako ng kapayapaan, ng kasiyahan. At nagkaroon ako ng lakas para paglingkuran siya. Meron pong tagpo sa Biblia na yung Panginoong Jesus at mga disciples niya ay naglayag sila papunta sa ibang lugar. So gumamit sila ng bangka kasi kailangan tumawid sila sa dagat papunta sa ibang lugar. And then anong nangyari? Habang naglalayag sila, nagkaroon ng malakas na bagyo, malakas na hangin. And, you know, notice ha, yung kanilang gamit ay hindi barko ha, bangka. Gumamit sila ng bangka para maglayag. So, anong nangyari? Hinahampas na ng alon yung bangka nila. Yung hangin ay napakalakas rin na, kumbaga gumigewang na yung kanilang bangka. Pumapasok na yung tubig doon sa loob ng bangka nila.
Diba? Imagine niyo po yun, kung ano yung sitwasyon na yun. Yung bagyo talagang napakalakas. At tingnan niyo po kung ano yung dalawang reaction doon sa bangka. Yung mga disipulo, nung nakita nila at naranasan nila yung bagyo, anong nangyari? Naging desperado sila. Natakot sila, nangamba sila. Kasi imagine, andun ka sa bangka at nakikita mo na ang lakas ng ulan, ang lakas ng bagyo, ang lakas ng hangin na humahampas, alo na humahampas sa kanilang bangka. Yung tubig pumapasok na sa bangka nila. So for sure, ikaw na tao, ikaw na normal na tao, talagang matataranta ka, magiging desperado ka. Pero anong nangyari? Nung tiningnan nila yung Panginoong Jesus, tulog. Sa kalagitnaan ng bagyo, sa kalagitnaan ng nangyayari sa kanilang masama, doon sa dagat, yung Panginoong Jesus ay tulog. Alam mo yun, so strong ng kapayapaang nasa loob ng Panginoong Jesus na hindi man lang niya na, kumbaga, napansin yung bagyo. Napansin niya lang nung ginising na siya ng mga disciples niya. And then, tingnan niyo po, anong nangyari dito sa libro ng Lucas, sa Luke chapter 8, verse 24. Sabi dito, "And they came to him and awoke him, saying, 'Master, Master, we are perishing.'" So you see, dahil sa taranta, dahil sa takot, dahil sa pangangamba, dahil sa, alam mo yon, emotions ng mga disciples, talagang ginising nila yung Panginoong Jesus. At sinabi, "Oh, Panginoong Jesus, Panginoon, Panginoon, hindi ka ba nag-aalala? Mamamatay na tayo. Hindi ka ba nag-aalala? Lulubog na tayo. Malulunod na tayo dahil sa bagyo na to. Dahil sa mga hangin na humahampas sa bangka natin." So, you see, kapag ikaw talaga ay may natatakot, natataranta, nagiging desperado, you know, hindi ka na nakakapag-isip ng tama. Diba? At ito yung nangyari sa mga disciples. Hindi na sila nakapag-isip ng tama kasi dahil sa takot, dahil sa ang nangingibabaw na sa kanila, yung pagiging desperado nila, yung pangangamba nila kung ano yung mangyayari sa kanila doon sa kaligitnaan ng dagat. Pero tingnan nyo po yung nangyari. Sa verse 24 pa rin. "Then, he arose," o yung Panginoong Jesus bumangon na, "and rebuked the wind and the raging of the water, and they ceased, and there was a calm." So, nung bumangon yung Panginoong Jesus, sinaway niya yung bagyo, tumigil, kumalma yung bagyo. Why? Kasi yung Panginoong Jesus, so strong ng kanyang pananampalataya, so strong ng kapayapaan na meron siya. Kaya, kaya niyang gawin yung, patigilin yung even bagyo. And then, tinan nyo, 25, "But he said to them," sinabi niya sa mga disciples niya, "Where is your faith?" So, nung napatigil niya yung bagyo, agad siyang tumingin sa mga disciples niya, "Nasaan ang inyong pananampalataya?" Bakit niya tinanong yun po? Kasi, ang totoo, hindi lang naman yan yung unang himala na ginawa ng Panginoong Jesus, yung patigilin yung bagyo. Bago pa patigilin yung bagyo, yung mga disciples ng Panginoong Jesus, nakakita na ng maraming himala. Nakakita na ng maraming mga bagay na kamangha-mangha, na yung mga imposible ay naging posible. Pero tingnan nyo po talaga yung nangyayari kapag ikaw ay napapangunahan ng pagiging desperado, takot, pagdududa, pangangamba. Kasi, yun nga, hindi mo na naiisip na yung Diyos ay nandyan, yung Panginoong Jesus ay nandyan, and you just need to use your faith sa Kanya para matulungan Kanya at para mapatigil o matigil yung mga problema, pagsubok at suffering na pinagdadaanan mo. Yes or no?
So ngayon yung parehas na tanong ay itatanong rin sa atin ngayon ng Panginoon, where is your faith? Nasaan ang pananampalataya ko? Siguro ikaw, dumadanas ka rin ng bagyo sa buhay mo. Bagyo, pag sinabing bagyo, mga problema, pagsubok, suffering, and then you are desperate, you are afraid, nababagabag ka na ikaw ay nangangamba. At dahil tumitindi yung pangangamba mo, yung takot mo, yung pananampalataya mo ay nagdi-decrease. Hindi mo na naaalala na, you know, yung Diyos, tinulungan ka niya na noon. Marami ka nang napagtagumpayan ng mga problema sa buhay mo. Yes or no? Siguro kayo po na umaattend sa church na, ang dami mo nang napagtagumpayan na problema. Pero bakit yung problema mo ngayon ay natatakot ka? Nangangamba ka at nagiging desperado ka? Bakit yung bagyo ng buhay na dinadanas mo ngayon ay, alam mo yon, na nawawalan ka ng pananalig, nawawalan ka ng pananampalataya? So hindi dapat, kailangan nating tingnan lang kung anong nangyari sa atin dati, kung ano yung mga nakita natin dati dahil sa paggamit natin ng ating pananampalataya. So ngayon tatanungin ka ulit ng Panginoon, where's your faith? Nasaan ang pananampalataya mo? Gamitin mo, kasi nandyan lang. Gamitin mo, for example, today, sa prayer of agreement natin, gamitin mo ang iyong pananampalataya para gumaling ka. Maganda ka ng tubig, and then gamitin mo. Sabi mo, my God, I don't accept itong sakit na to. Kaya, ngayon gusto kong tumigil ang sakit na to sa katawan ko. Gamitin mo ang faith mo. Pumunta ka sa church, kung mayroon kang kondisyon na pumunta, punta ka. Gamitin mo yung faith mo para lumaya ka sa mga problema na yan. Gamitin mo yung faith mo sa trabaho mo, gamitin mo yung faith mo sa pamilya mo, and then kapag ginamit natin yung ating pananampalataya, anong mangyayari? Katulad ng Panginoong Jesus, nirebuke natin yung mga masasama, anong mangyayari? Ang imposible ay magiging posible. Okay? So please, ihanda nyo na po yung baso ng tubig ninyo, kasi gagawa na tayo ng prayer of agreement, and pagpalain kayo ng Diyos, magbabalik po tayo ulit bukas. Bye-bye. Magandang araw po sa inyo lahat, kayo na connected sa ating Awakening Faith. And today, gagawa po tayo ng panalangin para sa kagalingan. Mara niyo pong hawakan dyan yung buti ng tubig ninyo. And kung wala mong buti ng tubig, pwede rin baso na may tubig dyan. Hawakan niyo po dyan na tayo ay gagawa ng panalangin para i-determine yung kagalingan, himala, proteksyon, at magandang kalusugan para sa iyo. Kaya kaibigan, hawakan niyo po dyan at maaari niyo pong ibigin ang inyong mga mata. Panginoon, sa pangalan ni Christ Jesus, kami ay pumapasok sa presensya mo, Panginoong Diyos, kasi sinabi mo na ang pananampalataya ay isang kasiguraduhan sa bagay na hindi namin nakikita. Panginoon, may mga sakit, may mga karamdaman na hindi namin nakikita. Pero dahil sa pananampalataya namin sa iyo, naniniwala kami na kahit hindi namin nakikita, ito ay aalis, ito ay pagagalingin mo. Kaya Panginoong Diyos, sa oras na ito ngayon, hayaan mo pong punuin mo ang tubig na ito ng iyong kapangyarihan. Hayaan mong basbasan mo ito, yung tubig na hawak namin, at ibigay mo dito yung kagalingan, ibigay mo dito yung himala, at huwag mong payagan, Panginoong Diyos, na yung sakit, yung kirot, yung cancer, yung tumor, yung lahat ng sakit sa buong katawan ng taong ito ay mananatili. Kaya Panginoon, basbasan mo po ang buti ng tubig. Kaibigan, if you believe, ang tubig mo ay pinagpapala ng Diyos, maaari ka po uminom sa tubig na hawak mo sa pangalan ni Kristo Jesus. And ngayon, kung naniniwala ka po, maaari mong tanggapin yung kagalingan. Maaari mong tanggapin yung himala, yung proteksyon, yung magandang kalusugan. Pinapalakas ka ng Panginoon. Kung ikaw dyan ay nakahiga, maaari kang bumangon. Kung ikaw dyan ay nanghina yung kalusugan,
kalooban mo nang hina, yung katawan mo lumakad ka kaibigan, e ngayon maaari mong tanggapin yung total na kagalingan mula sa Panginoong Diyos. And Panginoon, pinapanalangin ko rin yung mga sumasali sa campaign ng Israel, my God. Hayaan mo na bisitahin mo sila. Hayaan mo, Panginoon, na gabayan mo sila. Hayaan mo magpatuloy sila sa sakripisyo. Panginoon, pinapanalangin ko rin yung mga tapat sa iyo, yung mga taong sumusuporta sa gawain mo. Abutin mo po sila at huwag mo hayaan na magkulang din sa buhay nila. Kaya Panginoon, we declare sa araw na ito na kung saan hindi lang yung kalusugan na meron silang pagpapala, kundi pati na rin sa kanilang spiritual, sa kanilang financial. Kasi kailangan po nila, Panginoon, yung mga pagpapala na mula sa iyo. Matigit sa lahat, hayaan mo, bigyan mo sila ng lakas para manatili sa iyong presensya. Sa pangalan ni Jesus, kaibigan, kung naniniwala po kayo, sabihin niyo po, Amen. Pagpalain po kayo ng Diyos, and if you believe, kasi sa oras po tayo ay maniniwala, yung ating pananampalataya ay ginagamit natin, doon natin na-please yung Panginoong Diyos. Kaya ang ating help center bukas, dito sa Cubao, maaari kang pumunta today. May natitira pang service, pwede 3 p.m., 5 p.m., and 7:30 ng gabi. Kaya sa iba namang UCKG Health Center natin, simbahan, maaari niyo po rin kontakin yung helpline na andyan, yung information na andyan, and kayo ay welcome. Pero pumunta ka na may pananampalataya. At kami ay andito lang din sa Montalban, Rizal, Prades, sa kung saan andito kami sa It's Square Building. Sa taas kami ng Watson, sa GP Rizal Street. And kayo ay welcome. Kayo na nakatira na malapit dito sa San Mateo, sa buong Montalban, maaari po kayong bumisita. Bukas po ang ating simbahan para tulungan kayo. Abutin kayo na nangangailangan ng tulong. Kaya magkita-kita po tayo next time. Pagpalain po kayo ng Panginoong Diyos.